Hi guys, good evening. To this video ay gagawa kami ng burger, chicken burger at saka beef burger. Guys, ang ating burger buns, nilagyan na natin ng mayonnaise. And then lettuce. Ito yung mga ilalagay natin guys. Pickles, tomato, and ito ang ating patty burger guys. Ito ay beef. Ayan. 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 Ayan ang beef guys. Ito naman ang chicken. Chicken burger. Ito yung guys. Ayan, marinate namin siya sa salt, pepper, chili, and that's it. Ng ating patty burger sa beef. Dito naman ang chicken. Ayan guys. Ayan na guys. Tapos na ang aming burger. Beef burger. Ayan. Tapos ito guys. Ayan. Ayan. Ang cook chef. Ayan. Ayan na guys. Wala na bukan. Sa ano naman daw? Ay. Ay mo nang bawasan. Bawasan lang naman. Wala man siya ng gamay. Basig mo gamay na siya ng liit. Dito. Kailangan yung bawasan na gamay. Diri, gano'n na yung bawasan mo.
Kan lutuin dulu. Pakai yang mana?
Nahumana tong sa baka.